ito ang ating follow-up ngayong araw na ito, mga kapuso. Huli ang dalawang security guard na tumangay sa sasakyan ng kanyang customer. Ito po'y nangyari sa isang motor company dyan po sa kalambasan na lawigan po ng Laguna. Sa inisyal na report, naratanggap po ng big time balita, nakita po sa CCTV ang krimen ng kunin po ng isa sa mga gwardiya ng motor company o ng motor company ang ipinapagawang pick-up truck habang mistulang nagsisilbing lookout ang isa pa. Oh, gwardiya po ito ho, ng isang motor company. Now, para makakuha tayo ng karagdagang impormasyon, ay makikipagguhuntahan ako, makikipagkwentuhan ako sa kay Laguna Provincial Police Office Public Information Officer, Police Major Rohain Asalan. Tama po ba yung aking, anong pronunciation ng first name mo, Major? Major Asalan. Rohaina po, sir. Rohaina. Rohaina? Ayun, yes, walang A. So, Rohaina, I'm sorry kasi letter N lang eh, walang A sa dulo. Siguro medyo typographical error ito, Major. Ano ba? Apo. Apo, anyway, eh, kwento ninyo ko. Ano ba talaga nangyari din eh, sa pangyayari nga rin? Yung mismong gwardiya, ang bantay sa lakay, ganun po ba? Sir, ayon po sa report po ng Kalamba Police Station, sir, no? Noong June 8 po, yung ating complainant, si Sir Alden Isarito po, eh, iniwan po niya yung kanyang court pick-up dito sa Kalamba, Fort Kalamba po. So, iniwan niya po doon pati yung susi. So, for ano po ito, for repair. May papayos po siya rito. Kaya, iniwan niya po ito. Apo. So, yun nga po. Usually, ininog pa yung trust naman po natin sa mga dealers po natin, magpagawa po sa sakin. Iniwan po natin yung sasakin, no? So, iniwan niya na dyan June 8. And then, on June 9 po, tumawag po sa kanya yung Fort Kalamba branch. Tinanong po si Mr. Sarita kung kinuha na po nito yung sasakyan. Pero sabi niya, ay wala siyang kinukuha sa sasakyan. Iniwan nga daw po yung sasakyan para iparepair. So, yung pong manager po nung Fort Kalamba po is nagsagawa po agad siya, sir, ng kanya yung sarili niya investigation. Okay. Kasi nga, nagkaroon ng parang bakit nga nawala yung sasakyan, hindi pa pala kinukuha ng may-ari. Mm-hmm. So, tinignan na review po nila yung CCTV sa branch po nila. At yun nga po, nakita nila na may dalawang security guard po na on duty po dyan. And hindi po napansin na may nakapasok po na isang suspect. Ayun po, sir, sa investigador, hindi po ito guard. Sa Fort Kalamba branch, hindi po ito guard. So nakapasok po siya at yun nga lang po, yung susi is nakasaksak po dun sa ano, loob ng sasakyan sa susian. So nailabas po ito nung karnaper, ng suspect natin, nang hindi na malaya po nung dalawang gwardiya na. Ayun. So in other words, walang kinalaman yung dalawang security guard doon sa pagnanakaw? Wala po. Sa initial na investigation, yun po yung sinasabi nila, walang kinalaman. Pero dahil po naman sa kapulis, hindi po natin sinasara lagi yung ating investigation na hindi nila sila kasalanan. Pwedeng ano yun? Pwedeng alibay lang ng dalawa yon. Opo. So alamin pa rin po ng ating mga investigador kung talagang wala silang kinalaman. Pero yet kakasuruhan po ito ng negligence po itong dalawang dalawang gwardiya. Opo. Kasi paano makalalabas yun? Sila ang trabaho nila, rumbantayan eh, di ba? Pumapasok at lumalabas. Paano nakapasok ito at nakalabas lang, hindi nila alam? Yun nga po, isa po yun sa investigahan po na allegedly sinasabi nila na hindi nila namalayan na may nakalabas na sasakyan. So, investigahan po ito ng ating mga investigador po. Kasi sa aking pagbasa, bagamat tayo nagkukwentuhan lang ang major, ay ang basa ko din baka alibay lang na wala silang nakita po, pwedeng ito ay kasabwat. Maaari po. Hindi po natin sasara sa ganung sasara sa
gano'n na alibay nila na hindi nila alam, alamin natin kung talagang hindi nila alam or talagang... Ako, dapat alamin natin ito. Pag gwardiya ka, dapat ando ka sa gate. Alam mo na iyayari doon sa EOR mo, sa area of responsibility mo. Alam mo kung sino papasok at alam mo kung sino lalabas. Maliban kung wala ka doon sa lugar, pwedeng mangyari yon. Pero kung mangyari man yon, wala ka sa lugar. Bakit wala ka sa lugar? So marami talagang pwedeng itanong dito, Major. Oh yes po, tama po kayo dyan. Kaya ito pong dalawang gadya niya is kinasuhan po ito na negligence. Pero again po, kung talaga mapatunayan po na meron silang kinalaman doon sa pagkawala ng sasakyan, is maaari po silang kasuhan ng kidnapping. May idea na po ang inyong mga tao dyan kung sino yung pumasok na yun at tumangay doon sa sasakyan? Ongoing po investigation, although may CCTV at may mga medyo malayo po yung kuha ng CCTV, hindi na-capture na maayos, pero gagawin po ng paraan ng investigador natin para ma-enhance po itong mga CCTV na to at nagtatanong na rin po sila sa area na malapit sa Fort Galamba kung may nakakita. Ongoing po tayo ngayon dyan. Hindi po tinitigil ng mga investigador po ng Galamba. Ito ba ang dalawang gwardiya? Matagal na dyan sa kumpanya, sa trabaho nila? Hindi po natin sinakuha yung ganyan, yung isang ano na yan, no? Yung isang angulo na yan. Angulo na yan. Pero matagal o hindi, talagang hindi naman natin pwede isip kung matagal sila. Sa akin lamang pong kalagay, kung matagal o hindi, kung sabihin natin po talaga na may pinalaman at talagang pinlano at kung bago pa rin naman, ganun din. Wala po kasi matter kung matagal sila o hindi. Sa punto, sa puntong bakit hindi nila nakita ng pumasok at lumabas, hindi nyo na itanong na saan sila nung mangyari yun? Ang sabi po nung mga gwardiya sa mga investigador is parang wala po sila yun po sila para wala sila doon sa parang exit na area nung branch kaya hindi daw nila napansin na ano yun po yung isa sa mga exit. Wala sa entrance, wala rin sa exit. Ano ba yun? Ano ba? Pero again po, hindi natin maano po yung mga alibay sila. Kailangan pa rin natin kumuha ng maraming informasyon na talagang malaman natin ito po. At ngayon po, kung mahanap po natin yung suspect at turo sila na isa sa mga kasabot, malalaman po natin po talaga. Pero isa po sa talaga tinututukan ngayon, hanapin po yung suspect na nakakuha po ng sasakyan. Para mabigyan ng linaw ito, sapagkat ako masama ang nararamdaman, parang naging gulamihanan ako dito sa dalawang ito. Sa totoo lang. Matagal din kasi akong police reporter, Major, kaya medyo pagkaganito ang kwento, nagugulamihanan ako . Maraming pong tanong. Tama po talaga ng investigator. Maraming na rin tanong. Ano ba? Yung dalawa, nag-duty pa? Ngayon po is, mukhang hindi na, ang sabi po ng investigator, hindi po kayo pinag-duty. Inalis po sila sa branch na yon. Pero mukhang isasama din po yung agency na kakasuhan po. Okay. Yung kinuha yata, medyo malaki yan, mamahalin. More or less, 2 milyon ang halaga niya sa sakyan na yan. Oo nga po. Isa po itong Ford Ranger Raptor pickup. Oo po, mahal nga po yan. Raptor. Naiingit ako pag nakakakita ko niyan. Bagay na bagay sa akin yan. Nakasombrero ako . Kaya lang, hindi ko kayang bumili yan. Anyway, okay. Itatanong ko na rin sa iyo. Umuulan ba dyan ngayon? Kanina sir, nanghapon. Pero biglang umasak po ng sakit lang po. Medyo malisangan po ngayon dito sa Laguna. Wala namang iniulat? Wala bang binabahang area dyan sa Laguna pag lumalakas ang ulan? Dito po sir, sa area ng Santa Cruz, wala namang po. Sa mga ibang area naman po ng Laguna, wala naman po tayo nakukuha-report na pinatahang mga event. Okay, bago kita pakawalan, Major, yung peace in order, habang magkausap tayo ngayon sa buong Laguna, wala kayong mga na-report na medyo malaking kaso? Wala naman po, sir. Wala po tayong malalaking kaso dito. Although tuloy-tuloy po yung ating kapulisan sa mga
operations against criminality. Ito po yung mga illegal drugs, anti-illegal gambling, at ang mga manhunt operation po sa mga wanted persons. Tuloy-tuloy po yan. Pero masasabi po natin, generally peaceful pa rin po ang Laguna province. Very good. Wow, ma'am! Maraming yes, salamat sa inyong panahon at sa pakikipagtulungan po sa amin. Mabuhay po kayo. Yes, sir. Mabuhay kayo, sir. At magandang gabi po sa lahat ng nakikinig. Opo. Laguna Provincial Police Office, Public Information Officer, Police Major, Rohaina Salan ang ating nakausap.